YouTube channel. Ito na naman ako, si Rutay G. Ang i-unbox natin ngayon ay ang bagong-bagong dating sa akin na Realme Pro 8. Disclaimer lang po, hindi po ako professional at unboxing lang po ang video na to. Gusto ko lang po magkaroon po kayo ng idea sa unit po na gusto nyo pong bilhin. So tara, start na natin! Premium copy. So, don't expect po na same sila sa ating original na unit. Syempre mga beres, mas maganda pa rin kung bibili kayo na authentic na Realme 8 Pro ha. Ito ay para lang sa mga light apps, mga light games. Pero yung kunyari COD, tingin ko hindi siya pwede, maglalag na siya. So, ayun. Tara, start na natin. Open ang Realme 8 Pro. Ito yung box niya sa harap. Ito yung sa gilid, may nakalagay na text na Realme 8 Pro. Sa ilalim, wala naman nakalagay at sa gilid. Ito sa bahagi, ito yung mga nakalagay. Sorry nga pala, Beris, kung medyo maingay ang ating background. Kasi, ewan ko ba, may ginagawa kasing Skyway malapit sa amin. So, kaya medyo maingay. So, yun, open na natin ang box ni Realme 8 Pro. Ayan. Open po natin ang box. Syempre, una natin makikita ang unit na naka-plastic at may sticker pa po. Ayan. Sunod, yung kanyang karton, may karton. Yung adapter. Yung headset. Ayan. Yung cord ng charger. At jelly case. Syempre, hindi mawawala ang screen protector. Ang user manual. O, user handbook. Ayan. Wala na pong laman ang mini box ni Realme 8 Pro. Tanggalin na natin yung plastic ni Realme Pro 8. Yan, yung sticker siyang nakalagay para protected nga naman yung screen ni Realme 8 Pro. Ang screen display nga pala niya, Beris, ay 6.52 inches. 4G LTE capable lang siya. Kahit na nakalagay dun sa box ay 5G LTE. Dual SIM slot na din siya, 6GB RAM at 128GB ROM. And built-in na yung battery niya. Sa front-facing camera naman niya ay may 8 megapixel. Isa pa sa napansin ko sa unit na to ay ang kanyang slogan na Dare to Live. Pero habang tumatagal, okay din naman pala yung kanyang design. At napansin ko, yung pinaka-color ng Dare to Live na slogan ay mas light color kesa dun sa pinaka-cover niya. Fairness, ang ganda ng combination ng color. Kung titignan mo, akalain mo talagang original na Realme 8 Pro. Punta naman tayo sa kanyang main camera, meron siyang 8 megapixel. Oo nga pala, Beris, don't forget na tanggalin yung plastic sa mismong camera para mas lalong luminaw yung kanyang camera. Usually kasi hindi napapansin yung plastic na yun sa sobrang dikit niya kasi. Pansin ko din sa unit na to, yung kanto ng design niya, swabing-swabe, curve na curve. Pag hinawakan ng mga medyo maliit na kamay, tamang-tama lang at saka yung pagkakadesign ng cellphone, ang nipis. Sa kabilang side naman ng cellphone, dito nakalagay ang kanyang SIM slots. Sa upper part naman, dito nakalagay ang headset port. Sa ibabang bahagi naman, dito nakalagay yung speaker grill at yung kanyang charger port. Sa kabilang gilid naman, dito nakalagay yung power button at yung kanyang volume up and down. Open natin ang unit, ang una mong makikita yung welcome. Ito yung isa sa pagkakaiba ng Realme na original kasi yung original na Realme 8 Pro ay wala namang welcome na nakalagay. Ang
Ang kinaganda ng unit na to, may naka-download na siyang Mobile Legend, Facebook, tsaka YouTube. So, hindi mo na kailangan mag-download nun. Ganito yung kanyang home screen. Ayan, okay naman siya. Mabilis naman siya mapindot. Try naman natin. Punta naman tayo sa storage. Ayan. Punta tayo sa storage. May available pang 507GB. At yun sa apps niya, may naka-download na, so hindi na siya sakto. At syempre, hindi pwede na hindi ko itry yung kanyang camera. Ang una niyong makikita ay yung kanyang front-facing camera. Ayan siya. Sumunod naman ay yung kanyang main camera. Syempre, sinubukan ko din yung Mobile Legends sa unit na to. Nagustuhan niyo po ang video na to, paki-like and subscribe po ang ating YouTube channel at paki-click ang bell button para notified po tayo sa ating next video. Bye-bye!